Ay, eh. Ay, ako daw. Hindi ako kilaw. Indot bagay hanghang. Ay, eh. Luta eh. Okay kayo. Sa tapo ng bangkaan ni ba? Impas, building bangkiro ani ron. Kumita tayo sa gataan. Sakto ng hang din. Sakto ng halang-halang. Tingag ako abi. Paligid mo ang gamay kayo magsaka. Abing buhay mo sa kanya ang dalo. Malamas. Malamas sa kinabuhi. Uy, ano rin paan? Pwede nadaan ng bukway. Bayo kita na dito gaya na sin. Dito man ako. Mamilit ang nagbato da. Agay sa sabaw. Sakit mo ron ba? Karo eh. Nabi mo, lamig kayo. No? Hindi tayo. Hindi ka. Ate nyo, di kang pagwag. Ano ang pagwag? Practice naman ako ang practice. Tapos kao may buwang kay buwang sa kabalo na. Yeah. Kung kayo bago rin maggulay, no? Ato na to niya kwa. Batod. Hindi to silba, kaya nagpungos ako nagpago sil. Bago. Sa bago da. Saan? Wag sa sarap. Pantos sa halang. Tupak. Laliin na nadulan. Mahal kayo ng buwang paliton ba? Paano man eh? Kanang by size. By small, by big. Para sa lukon ba? By large. Kung maabot na og city, di na paliton. Namubo-ubos mo ng 5, di na po. Size mo. Hindi kang paulo, Jaibin? Ano man? Ano ba? Tagaran pa isang dito sa pinakailangan ko ba to? Ito. Ang ko ba? Glass ng buwan ron, kay buwan ron. Doon ay nanat. Dagan may kapili dyan. Sa at gyapon ng bangka manghigala.
pag human nga nakabakal na, relax relax na.